Itinalaga si Arnoldo Campo, dating District Engineer ng DPWH Pampanga 3rd District Engineering Office, bilang bagong Regional Director ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Central Luzon. Inanunsyo ang kanyang appointment ni DPWH Secretary Vince Dizon sa isang press conference nitong Lunes, January 12 sa DPWH Central Office sa Port Area, Manila. Ayon kay Secretary Dizon, bahagi ang realignment ng patuloy na hakbang ng ahensya upang palakasin ang operasyon at kahusayan ng mga regional office at mapabuti ang pagpapatupad ng mga proyekto at serbisyong pampubliko. Inaasahang pamumunuan ni Ocampo ang mga pangunahing proyekto sa rehiyon, pangangasiwaan ng mga kawani at paiigtingin ang ugnayan sa mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.